laysa, awan ti makaidda, mapanak manjay kabisera. Barbareng no masarakak, malasang akap-kap nekak, makadenak ititong palbiag. Ay juman ti kurson nadak, napudaw ken nalapsat, barbaring no kayatanak. Iya ba kuntoy lamisaak, aginom kam agpatpatnag, kundaway kuntiro magsak. Awan ti bibiyang karubak, luday to'y ti maasawak. Aklunek asipo puso, takderak ta isot kayat ko, tinapateg da kam aginusto. Ngarod in kalaysa, uray adot sa sauda, balasang anagapot hilera. Taamok nga isuket, biktima rigat tibiyag nagdalanan, nagundaway nan guminawa. Panawen iti naglabas, pinagbasak inggat nakalpas, gapot anos biyag mi pimintas. Ketjak tupulos nga agbabawi, gasat mi anadamili, gapot ayat anasudi. Mayaten dagito'y karubak, iti dayto'y anaasawak. Kakuyog dan ngagpagpaggaak, pasaray agin inom dat arak, dumarugyan dan agragragsak. Mayaten dagito'y karubak, iti dayto'y anaasawak. Kakuyog dan ngagpagpaggaak, pasaray agin inom dat arak, dumarugyan dan agragragsak. Nasabat, umakit, ngem nalapsat, inismak, ket kimitmak, nagtibayo, tuy kaunggak, no tilanga, imet paudi, di pa maginawaw sexy, agtawen santi 60, lungay na pailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napiksa pailat inababato, makaalino ti batong na, makaparuso pailat kinina. Babaketa, isut kun kunada kanya, uray maluyo yawendak, di dametrik na, tuy marik na. Di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, puno nga agbabaketa. Di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Di pumatol iti bakit, kaskala at datlangin. Awan sa pulang ti kinasam arakok na ken inage, ti bakit lasing-singbet,
Nabangbanglu awan mintis Uray no kuribet-bet Awan sa pulem minas kinagaget Nagkelariro tay kunkunada Nga amoy lupati angot da Di bakit akarumansa Nagpayduma tiganas na Babaketa Isut kunkunada kanya Uray manuoy uya wendak Di dametrik na Tuy marik na Babaketa Udno nga babaketa Di dangami na mutiganas Di bakit akainayan ayan Babaketa Udno nga babaketa Di dangami na mutiganas Di bakit akainayan ayan Pumasol ini bakit Gaskala at datlangit Awan sa pulem di kinasamit Arakop natin inagit Di bakit nasingsingpet Nabangbanglu awan mintis Uray no kuribet-bet Awan sa pulem inakinagagit Nagkelariro tay kunkunada Nga amoy lupati angot da Di bakit akarumansa Nagpayduma tiganas na Babaketa Isut kunkunada kanya Uray manuy uya wendak Di dametrik na Tuy marik na Babaketa Udno nga babaketa Di dangami na mutiganas Di bakit akainayan ayan Di dangami na mutiganas Di bakit akainayan ayan Cha-cha-cha, ading masikog kansa Alright, himbag ken nagasat nga oras kadatay amin nga sa kapada papagayam. At timanen nga may sumangbay dumanon tinadayaw nga pagtingan nyo. Iti programa nga may manglinglingay mangragragsak kadagay amin nga sa kapada. Dagdakel Aldaw apo ti Martes, Permiti 17 ti mabilang iti bulan iti Septyembre. puso na At kakadwa tayo po iti lasod iti 2 oras ket kagudwa. Pagdidinanggayan tayo po iti na dumaduma nga ramen ken sa guday iti daytoy a programa. Apayating Kadagiti amin na po nga dan iti abong iti Facebook. Pagkapagkanta Please like and share. And kasama din papagaya. Please don't forget to subscribe our YouTube channel. Ayun, linglingay ken katkatawa metlaan. Kaya i-subscribe yo apo no at kita maamitan nyo ng Rugi di Kalman apo agi-upload tayon kadigiti show Inton itilinglingay ken katkatawa. sanay ka Pagpagawan, jakun may pamindwa. Makadkadwa tayo po nagserservi iti technical control syempre. Nagsarita Yung engineer Jerome Aman yan kasama din papagayo. patapos ni Iti si Bubukela po nga linglingay ken katkatawa production. Ading
Under of manager Mama Mila Padata. Lumakaanak ay Yan kasama ten kadigiti naruay nga sponsor. Maraming salamat. kumulding To Tita Perlita Glipay Manchas. manen. To Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides. To Ate Yaret si G, Ate G Ansyo. Yan kasama ten to Ma'am Marlina Escobar, Ate Mina Balusio Agapito. Paspasok Kasama ten to Tita Esperanza Agustin. din. Uray To Tita Leticia C. kastang To rin Ate Tunay Fere Gragugus Bacani. Ate Melinda Evelina Espino Silya. ulitin. Yan kasama ten to Magdal Maazaret. Magkit Arcanyo sa Gayaga. Kasama din to Ate Jane Hart, to Ate Nor Sanggir Espejo. Ang sa ukas lay sucherto mo di mapagsuan. Karikiti kakinkin nomen, dabay lang apo, please pakiulit na lang yung comment nyo. Madaan na naman ang advertisement kung ano-ano ang mga social media doon sa ating Facebook. Yung pakiulit na lang sa hindi na natin may babasa na komento nyo. Ha? Dagdagan pabununyan. Dati promo da nga lotion kanot kimot. Kada lotion tigili-kili. Aging masikukan sa When manong Alam mo nila papagayam. pati kapuna. dagdakel. Kaspang rugat papagayam. Saan tayo apo makarugi di dito yung programa? Saan tayo nga agkararag nga muna? Intay man pelang arag kumararag. Sagbayan nang intay ton ipaay tiramen. Gen sa guday, iti dito'y a programa. Agtamit tayo. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Manakabalin nga o Diyos, agyaman kami manen iti daytoy akanito. Iti daytoy nga aldaw, ti panang tarabay mo kada kami. Pakawanem ugad nyaman di kiti nagbasulan nagkurangan mi. Dawaten mi ti panaki kadwam iti daytoy programa, tapno ti kasta mas naragragsak. Ken adaduman nen ti maparagsak mi kang runaan na kadigiti mail iliwan nga OFW. Nagiti nga rod ket dawaten mi. Give them Ti pamendisyon mo, panang sukat mo ka dagiti adu nga pendisyon nga ipapaay dagiti sponsors, trabayem isuda. with a great Dagiti nga rod ket dawaten mi babaen iti napateg nga naga na pumi su Kristo, grateful anak mo ken na pumi. heart. Amen. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks Iti datang nga roden papagayam. with a great Iti nga roden rugyanan nga idasar iti ramen yan sa guday iti programa. Iti programa na puluhan. Linglingay. Ken kat kataw. cha-cha-cha, ading masikukan sa Okay, babagayam. When Ngayon dapat ikararag kada tayo a blessed Tuesday to all. sikati Alawan la kadigiti admins, officers, members, please paki-share na po ha. Dito kasi dado tayo agdidin na gay agririnag sa kita tangagun daway. Nagkelen, permiti busog na. aramid mo di ka naging Dagitay ka na dito ibagbagada to. Dagitay ka no taga sulina, taga-away so da kano tinalalapsat. Payating Nalalasbang. Pudno ka di. apak Alang arod papagayam. Panglukat man pa'y nga ayog bilang musikal. Sakbay na nga nakton agibasa ka digiti komentoyo. Sulinag.
Taeng natal na awan ririri Kay kaya't unay apag na edan Taisuti lugar adim magkalan Kinagpaiswanan nga no agbiyahe kami Lugan mi lumaglag to nakataltaltag Masapul anapig sa timakina Taadu ti pasang at akalsada Madalanan ti adu alik kaong Gobyerno umay kayo kad tumulong Inkay kad sulbaran ar-araraw mi Parikot mi inkay kad aksyonan Dakkel met kit di ati yaman mi Opisyales nga agser-serbiti ili Talyawin mi ti inda sakrifisyo Mangsugdal ken agbiro iti pondo Kalsada kumakat pumintas Kayat mi kumamot mapadas Iagbiyahet na ginawa anak karelas Tay saan nga agpapakarigat Nga maaddamet kit di sa gabasi Dati man nga sunata, isagot tayo man kiti amin apong linglingay ken kat katawa Hong Kong chapter. Yan kasama din, isagot tayo man, dito nga sunata. Nagduras gaput agsang Diti kanayon nga sumubsuporta iti dito nga programa. pet a project Bantayan Kita madama nga mga tiles. Tiles tuloy. no di Dili madama nga magpatpalitada datay masungad nga studio. maitantanta Maraming salamat. Parabor para ti pagsyaan Padaanan apo ti kabarwanan to nga programa iti JBR Online Radio. Iti programa nga tugot iti biyag. Uray no awan tanda Hopefully makapag-program tayo ti first week of October. mayat Programa tayo nga tugot iti biyag. Iti rabii apo ti Pilipinas. Alas 10 agpatingga iti alas 12. Umili at dada makipagmaymaysa Idatundat oras ken pigsa Sindublat ti umay agubra No addaman bilang ti pumanaw Agsubli nga agsubli at umalyaw Kultura ken tradisyon di mapukaw Awan adayon no kayat mo titumanaw Kanayon pamagbaga ni nanang ko
sulinay. May sagsagot man ka, dagiti pada nga taga-away. Kaya kung nadagat no, taga-away, nalalapsat. Kan naiimas. Iti masida. Sa bali man amo yun, naiimas ti masida ti away, di ba? Talaga nga makapatibkod. Cha-cha-cha Nakita'y nat-natan, taro, Gansa kamatis, mani. Kaya talaunay ti kay ayok, mani. Pagpatibkar ka no ti bagbagi, mani, mani, mani. Ay nagimas iti mani. Paborito't lalaki pagpatibker ti bagbagi. Alam wala babagaya magatigit dan idi abong idi Facebook please pag-share na po ha. Kasi ka sa dadu tayo pag di nagay ken agri rin nagsak itatangagon daw. Salamat sa pagpuso-puso. Admin Shelly Corpus. Busog na Hopefully makakapag-sponsor rin siya. Di ka naging kukuna. Katapusan ko na. Apayating Ano man na babagayam? Apakapagkang ka Ano ko, nag-shoutout ka, digiti adan iti abong ti Facebook, among nga magagaran kayon, ayan. Yung mag-share kayo lang, please, no? Gaputi sakit na. And always, don't forget to subscribe and visit my YouTube channel, Linglingay Ken Kat Katawa. Ayun. Hinton masanay ka Wow. Pagpagawan. Alam mo, admin Angel Heart, kumusta? May pamilya. Nasakit ka no, Diolo na. Lagot-ot, DJ, kunana. Sarita man yung ti patapos At anang arhod ko na. Kailangan nat exercise siguro ko na. Ay saan DJ? Makaan Ano kailangan na? ay Sex exercise ka no? Ay kumulding tumanen Kung mo magustuhan ay agpas pasok mo din Apa, ikpaso, yung magbagada nga kas dyan. Uray kastang di Kano napauli Kano mas natib-tib ka na kid-kid sa. Kailangan na kano ti romansa. Lalaki ko ng laysot. Napudno. Ay, O ang sao. Ano nga ro, dadao nga wang ka rin romansanan. Sinsyerto. Kalilino, doon mo lang tatadagulap mo na. Hindi mapagsan. Aging inundan. Napuntudak. Ay, katapalti-palting mo. Pagungunyan. Cha-cha-cha Ading masikot Okay, shout out Ma'am Fausta Domingo Martin, Gwyneth Carmela Morabon, in the same name, DJ Jade Guapo. Gansa Ay, kay Ma'am Gwyneth pala to. Kay Muse Yare si G, hello po. Kay Tita Elizabeth Ronquillo Sambulanay, hello tita. Di ka puna. Kasama din kay Admin Shailey Corpus, kumusta kayo amin kakabsat? Dakdakelan Kita lay si Mama Mila Padataan. Permi Kaya kasama din ka... Natin ba shoutout man Sir DJ Ken ni Manong Pats Garcia Astero. From Canada, maturog ka nun. Alawan lang, nagasad ngayon kayo pa nagbuybuya dita Canada. Awisa man nga gi-sponsor si ka-admin Shailey. Naging Ma'am Rogelyn Garcia, hello po. Kaya kasama din kaniya. Mayading Ma'am Yaret, si G. Apay nakapsot sound siyo ita DJ ko nana. Apakapag Nakapsot ba? Pakitingin nga engineer. Naamit tamok. Pagpag-isulang. ka When manong gaputi sakit na. Kasama tayo, of course, na yung pagkamalim tayo amin kalingling ay. Kung na natin kay Angel Heart, Dimple Cabanilla. Hello everyone watching from Pidigan abroad. Hi to my friend Pedi Nelita Patabidas. Kusa kay amin nga sa nga pada dita Pasingan, Pangasinan. Padaan ang dakapo dita yan. Inak-ag-clown. Kawan. Ano ba mag-clown? Jak dun may pamindwa. Pulbusak to lata, nagitiro pa kun Nagsarita Tapos ikakto matugka-tugkal na dito, agong ko kasi yan. man yung ti patapos ni ading Lumakaanak ay Hello, kumulding hello. tumanen Kung mo magustuhan ay agpas Hello, Ma'am Eden Antalan. Hi, DJ Jade. Good afternoon. Request ko, DJ, happy birthday to Michelle Kabutahe Pada. Thank you, DJ ko na doy. Kastang di na Happy birthday po kay Ma'am Michelle Kabutahe Pada. Ayun. paulit-ulitin Lalaki ko ng laysot. Napudno. Kagurgur alauna dito agad advertisement. No ang sao. Ay na apo, nagpukawan dagiti komento yon. Laysot syerto. Anak ka dato engineer pakikitam to man dato cellphone ko Madama nga gibas basa komento aga ana tawag nan aga feedback. Papagusto
Saan nga may basa apo, digiti amin nga comment yo, pakiulit na lang po, ha? Agi imunda Bay am tanong maamot dyan, agi feedback kill kuga. Napintos ba Didakan pagununyan Cha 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 Adi Alawen la. tikukan sa Ma'am B. Santos, hello. Sama din Mama Mila. Hello, Mama Mila. Dan Sikat sharing DJ Idol, naka-party live pa yan. Maraming Ma'am Angel Heart. Salamat. una Oo, isuin kabil da reseta DJ Tabarado kanu gaminay. Kelen Ni ating, aya. Permi Ito talaga nga kailangan nati sudsudon ah. Aramid mo Di ka naging kukuna Baka ano na, ito natangtangkan nga agpaysuti nga sales na. Sarita man ang di patapos ni Aya. Adi Lumaka Kasi ano, nga ro, din kita agbarado amitin. anak ay kumulding Ay, ano ka nga siya agbarado ah. tumanen Aglatin no ka kano, di ulo na. Mo pa gustuhan ay agpas pasugnutin Uri ka Wen, engineer, adda datay aga feedback na nga datay aga plaplas nga datay ikwada. tanili Kamu sabon sat kilikili kada lotion kilikili ka. Dagita ibas patalas dasda. napaulit-ulitin Pilalaki ko ng langsot Napod Ya mga rod mabalin nga ma-mute. Ya kamo no kasunod pamayan. no No ang Aha. kaukas Request ko man DJ tay kanta nga napauluan no umapay nilagi. Laysot Para ka digitay kakabsat ko nga taga Spain, okay? Kerto No di mapagustuhan Aging imundan Napuntot da Didakan pagununyan Alawan la, digitin mo na nga nag-request apo pakiulit na lang ha. Talaga nga, dito yung aglako ti shampoo ti kilikili talaga nga i-advertise na ditanan eh. Isa tagparang sa cellphone ko. Ito nga dyan ma-monitor, madama monitor ko kat aga feedback, nagitay advertisement da. Ma'am Lovely, DJ Lumbo, hello. Hi DJ Jade, good afternoon. Ma'am Robens Manzano, hello. Hello to everyone, galing lingay ken kat kadawa. Anadam tay agin sising pe Alawan la please paki-share na ha. Hindi pa nag-share, share na. So Share 3, hello po. Maraming salamat sa pag-share. Pet kite Di maununi di mati Alawan la, dagiti kano saan nga maununi. Isuda kano ti mas na. Isuda ti kwa. Isuda kano ti adot aramid na. Kamuman no ispod no. Mekgen pulido nga Inget kang si Diyan mo ano, kita nga ibagbagayo. Anadam tay agin babak Detay kanupay kwa. nang Tadikan to Happy watching po kay Ma'am Meli Gabuyo. Happy watching. Law-lawan Ayan, naka-upload na po tayo dyan sa YouTube simula kahapon. Ulo agay Tuloy-tuloy na ang pag-upload natin sa ating programa. Tasyon mo asin So nga katigitin may shout out. So nga pagsikatan tayo amin dato yan. Masupon Supon So nga don't forget to subscribe our YouTube channel. Tingnan ken kat katawa. Syuna Ilada Anadamtay na sexy unay Tadikan tuket masapa ang matay O pa-request man DJ, basol ko ka din. Ay sexy ang makapang Okay, basol ko ka din. Sige, ano ta natin ha. Katay Kitabol sa butawan na bay Anadamtay na tamrit unay Sigurado ang bastos day Tumatanggang kami na ako na natin ni Tita Nelit. Ako, anan hukti pa. Sampo di kili-kili. Akaila ka nga Tita Nelita. asawa na Abos na nga awan pa agtubo nga buok ti kili-kili kon. At lalalo lulupat kwarta Di kami. Mameli gubuyo. Good afternoon DJ Jade and to all. Kalinglingay ken kat kadawa. Kumusta kayo mat? Dita pidigan abra. Mana natin ni Mama Mila. Ako nasaya at dalata along lapsa da kano Mama Mila. Nagagong mapgwapo da. Ana ni Kevin Baggaw pada na. Kumusta kan ading ko? Nabangga mo lang nagbasa. Di ka palagas asawa amom no sa paum ti agasawa. Isap sa Apo alat ano tawag na? laki Sa paum ti agasawa saan mo to nga may papasan? Uray po
na si asawa kanto, Pre, madi kanto makatugki ka. uray turgi Basta lakit di responsable Ipasnag mo tagbasa ka. Inaam mo Do, di ka sa nakaadal kanto. Ang Siyempre, di ba? babae Talas, babain to pa tagkamat king kan. Isang sa bulik met Di ba? babae Uray pan Tumapay kami kasi natin magbagayo, babae lang agkamat, lalaki pa agkamat, dakayo. Dakwen no bimutiti Tapos saray ay padagiti lalaki, agbakal da pa yan, no? Kasi nga mabasted da. Daan na pintas nga ugal Amay nga tamad, agbakal da no kaya. No, dati mabasted da. Lakit Uno, dati masaktan da, isina, gagayom da, ay na. unay Ito laki, di pag bakalan nyo, dagitan. nariri Nagado, di babae, di ta kada nagado lalaki. Hanga may may isat babae, hanga may isat lalaki. Isak sa Data ti us-usto. lalaki Dapat digiti dado masahan dapat nga gas asawan si ka. Uray po Bumulod dalata lalakay da. Pre, uray turgi Di ba? Lakit di responsable Saan bumulod dalata bakit dan? Di na Wag lang nga mapagka kumalong Dagas na ita. mo Ang babae Isat sa Ano bulik si Madina akit ipakada mo lang babae Ano masino mo tag ipakada mo eh. Uray Tangan nga ibagam nga pan ay pare buludag pala ni baka mo ako naman. Dakwen no bimutiti Daan na pintas nga Di ugal ba? Ali Dilakit Noodle sa'yo pa Sir DJ. Si Admin Shiley Corpo. Salamat. Si Ma'am Admin Jenaline S. Balye. Hello po. Mababainak man DJ Idol request ko. Wala kanayon mo nga ibagbaga deta managba request mo deta Ma'am Angel Heart managbabain. Haantay nga min nga babain ibaga tay lata ti pudpud no nga karirik na tayo. Haantay nga deta paligoy-ligoy pa. Di ba? Ay kasi kursunada ka. Kasi ko na namaha mo tan bagbaga mo tan nga imagine ka. Madi, bad day Josh. Itiday to'y nga okasyon Alam mo lang, share. Nakarot ita Sige, buya itata po may nagananda kan mabuya dan to YouTube. So nga, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Tinglingay ken kat katawan ng Rugitay di Kalman. ang nagbakasyon Manino bumulbulod ka DJ ko na. Tagakwat Apay ko mga madi mama Jenaline. Di na may tabumulbulod ka na tan. Datay at agpaiso ka kabukbuko dam nga agpaiso ngam isumot ti bulbulodon da. May ka nga rodmate, mati narana may sang okasyon Di may sa Di na may lang kasi ka bumulod eh. ang Ang datay bagim ti bulodin da. organisasyon Di ba? Inikandak Di Alawan lanay Ferek Rakukos Bakani. Hello, happy watching. imbitasyon Kana Padawat lata na idol apay aya bulodin madi apay toys ko na. ay Dakil Naan mo't nga agpay naama nga dati toys ang kay no kailangan kat ka sa pulan da nga ron apay kang kuma go ahead apay sexy ka lang babae kunak Balasang Ma'am Annie Flora Mariana hello tinda inmension may mayat do tay kabukbukudam wan na may mayat nga talaga kabukbukudam hangam no dati to pala tilakay mo ko bulbuludon da ay saan eh uno ti baka mo ko bulbuludon da saan eh Kan kay kumansyon Kantain na ngay marunot to no sigat agusarin dedikasyon Kada kami nga nakiponsyon awanin ano buludin dan ton akit awanin marunot to naglatin to no sika Yak daytay kimansyon shout out kay sis Ibo Bartolome Jovi Bartolome from New Taipei dito Taiwan dito ka sisita agkatawa ka muna natin ni Admin Angel Heart
Ambisyon Ma'am Lorena Bugtong Baruela. Happy watching po. Lagos na nga Kung sa kay amin nga sa kapada dito Lapas Abra. inbagasyon Kasama din Ma'am Lily Ovilas. Hello Idol DJ Jade Romance. Please pa-request man tayo ikarik. Salamat. Okay. Abalay da amansyon Shoot! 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 Napintas tunay alokasyon Nagtaterang balay amansyon Agbuy-buya at telebisyon Nasaan na? Apay ka. Okay, tuloy-tuloy lahat natin tayo man nagdidinanggay papagayam. Salamat sa mga 40 viewers. Please don't forget to share. Hello Idol DJ Jade Romance. Please pa-request man tayo ikarik. Okay, Ma'am Ani Flora Mariadan. Happy watching Boya Ge Kenavs. Hello po, happy watching. Ipadawat ko nukuan DJ. Isuta. Para kanya kakata, bebe. Akon. Ano siya lang. Bulbulodan dad. Narigad na pa nga isubli. May isang arabi eh. Adi mo ito na. Ading masikugan sa Diba? Kwen manong sikati kapuna. Alam mo na, adot makarelate dito si ka. Happy watching Glenna Lynn Itila Sam. Ma'am Angel Har, salamat. Mama Mila Padata Kablawag Man Met DJ ni Nanet Bataan Roman. Michelle Maribalusio Digitek Trabaho dito studio. And my little sweetheart Laishi. Alawan lakin ni Mama Mila Padata. Salamat Mama Mila. Kasama din kay Ma'am Fausta Domingo Martin. Hello, hi Ma'am Meli Gabuyo. Ma'am Glofiaco, hello. Okay, Ma'am Lily Ovilas. Okay, kakatawa kayo. Hello Ma'am Glofiaco. Ay ading kapag kanta Oh, dito man nga rod pay sa bali man pay nga sunatan nga naman isaagot kada kayo no umapay ken lagi. Kwen manong gaputi. Alawan la para man kad damdaman no umapay ken lagi. Para kada kay amin nga sa ngapada. Dito no umapay ken lagi. Request apo ni Madam Mila Padata. Nangitun na po siya oras sa'yo, 1:30. At man pala nga rod, dito no umapay ken lagi. Manibod pala ang kini Grace Saldam. Rosqueta. Para man ka digiti manglaglagip. Manglaglagip ka na iya. Nga numampay na isinada. Malagip ko lang ni Lola. At subliak to, kalpasan dito nga sunada. No, mapahikin lagi. Malagip ko, tikalman. Isut mangi palagip. Itikadam din na. Nga maapay. Apay matan na pinanawan na.
Kapuka din ta, nakakita ka. Nakakita ka tayo mas magap-wapong yung iti siya. Ket iso ti pakarigham ti pudpud no nga yan. Kaya saan nga siya? Happy watching Ma'am Yoli Reyes. Sadya ko'y maurayin nung nagpasag at kalahin. Umay ka ay wen sa dinuman di ayan mo. Umay Apay. ka sa Umapay ken lagi. Nagliday mo dito nga request mo Mama Mila. Sinot malaglagip mo aya. Malaglagip mo tayo si bibiyag mo no tayo napukaw ako na. Lance Korea. Hello po. Mabaanan Tapnuto'y pusok mabaanan Tapnuto'y pusok mabaanan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa Okay, babagayam niyo. Dapat sunatan na poluan no umapay ken lagi. Isutin ang pababa viewers. Sikatig puna Alawan lang. Dagdag naman adot makalagip ngamin aya. kelet Amo yung ngamin no kasi sa mga ko dagitin na sa sad. Permitibus Mailiwa mo sika. na Mailiw kumot, mailiwa mo dagitin na pipintas na iimas nga aga. aral mo di ka naging kupuna. Alawan lang. Napintas asunata no umapay ken lagi. kapag kangka Requested by Manager Mila Padata. Anong gaputi Ma'am Glenn Aline, hello po. Kumusta? Ma'am Yoli Reyes, ha? yan to I miss you so. Kunana. inton masanay Sinod ka, ilib mo Ma'am Yoli Reyes. ka pagpagawa Amo yung amin, gagayim gan kabsat ayag. Lalo, di mailiwan. Jakun may Saan yung haan yung amin nga aramatan, ti dagiti napipintas nga lagin. pamdwa. Iso ti pan nakamove on yo. Di aramatin yung nga lagi pa. Sarita Dagiti panawan nga pinasaktan nakakan imbati na ka. mangan Tapos dati ka sa isot mangitun, dati pan nakalipat mo kang kuha na nga na minsan pa. patapos ni ading Baka agkray-crying, DJ ko. Lumakat ay Ni Tita Nelita. Ay, may papagayam ka. Di kayo naabot dito tumawag on air. Live na live po tayo, ha? tumanen Kadi dati imo na. One mobile number na. Tawagan nyo lang. It is 0917-97-60213. Pas-pas Ano, plus sign 639 1797-60213. Ulitek, plus 39 Uray kastang di ay, na plus 39 plus 63 paulit basta 0917-97-60213. ulitin O, di dyan. Lalaki ko ng Dati mayat nga tumawag, papagayaw. lensot na pudno. Uag sa okas lay susyerto. No di mapagtuan aging inunda. O, meron tayong problem of the day ngayon. Napong Hintay man, sulbaran. Dito problem da. Ayan. dakan Sino man aking problema dito yan. pagunyan. Cha-cha-cha Oy, Gemma kano. ading masikukan sa Manipod itipidig Ilocos Norte. Kwen manong Alawan la Gemma, ibasak damdama dito parikod mo. kati kapuna. Nagdakelen permitibus na
kukuna. Ano ba lang nang itong tanabo siya oras eh? Alauna 38. May ading Lugtong nga kibilang nga po di programa Linglingay ket katawa. pagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na, Lagyan to, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Nagsarita man yung ti patapos ni ading. Apo naliday pa di sumarunod na kayo. Lumakaan Basol ko ka di. ay Dito man nagbabain saan nga naliday dito. kumulding Talaga para ka giti man nagbabain nga lalaki. tumanen. Saan daga ka matakderan ti panagaram da. Isa nga babae. Pagusto Dito talaga nga lalaki dito takderan na ti panagaram na. ay ang Saan lang nga magkasauno kasta nga message. pasok mo din. Tawag. Uray ka Personal mo akit ipakitam. tano din na ba? Yeah. Ulit, Umasidag mabae na. ulitin. Yoray mo pala mga dati babae ti umasidag king kang mga po dagita imam sa anin ah. Lalaki ko ng laysot, Kaya ikaw mga lalakin ati mga brasa. no, Mga brasa dagiti dadakulab na. no, ang sa Di ba? okas, Jed kayat ko takulay ta t-shirt mo apa eh. laysot share, Kulay red. I love Macau ko na. no, hindi mapagustuhan ang Di ba? imunda. Okay, di ba? Di ba? Sa dati pagkasaritaan pa. Dati problem of the day ni pagayam tayong Gemma. Nakong Ipidig Ilocos Norte. di da kanin pagunon yan. Cha-cha-cha, ading matikukan sa. When manong sikat di kapuna, Nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ang ti patapos ni ading. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasugnutin. Uri kastano din na paulit-ulitin. Nilalaki ko ng laysot, napudno, no, ang sa ukas, laysot Madam naman, dete request mo tita Nelita Certo. Say happy birthday. no, Para katikiti ang kasangan. di mapagustuhan ang Alawin, sakbayan na nga ro din. Ngayon nakman nga ro ibasa. Dito problem of the day. Problema ni may pagayam tayo nga Gemma. Itipidig Ilocos Norte. Inte man pala nga ro anong tawag nan? Inte man pala nga ro ipatukar. Dito may isang request. Birthday song para itiya agkasangay itatanga gundaw ay happy birthday! Ano tinagan nan? Tita Nelita. happy birthday po. And happy christening to Shay Shay. Please stay on the line.
Kuna na ba dito ipapagayam? Nawadwad ang panagbiag mo. Di mo kumain paitang. Di parabon tanay paaiken ka. Ingka nga rut ang sagana tanadanunan manen iti kasangay mo itang gaput kinasaya ako at adupay aparabor ti masagrap mo. Di mo kadlip ni patang tiyapo. Happy, happy birthday to Engineer, you. pakiya kita man numayad dito iwayanan. Medyo kapso-kapsot ka no. Di mo kadlip ni patang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna. dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpakapagkang ka. When manong gaputi sakit na. Napyan to, inton masanay ka. Pagpagawa, Okay, papagayam, malawan la. Nagran-ran at tatay tayong simpan engineer, ayan. pamindwa. Nagsarita man yung ti patapos ni ading, lumakaanak ay ko. May masango-sango nga mapan, igatangan, dato'y urmot na, ay, dato'y waya na. So nga, agran-ran at rat, okay? Ding tumanen, kung mo magustuhan ay agpas-pas. Isbirhen. Uray kastang di na paulit-ulit. Alawan lang, kamulawag man, di happy birthday kante anak ko, DJ ni John Vincent. Baka ni, birthday song man, DJ ko nanto. Naipatukaran na, nice! Kunang line so, Angel, ate Angel Heart, happy birthday po. More birthdays to come. napudno. O ang sa okas, lay sucierto. No di mapagkuhan, aging inundan. Napong kada, dakan pagungunyan. Kuna naman dito, ipa-shout out kay ate Benny Bitoy, Rafael from Kuwait. Cha-cha, ading masikugan sa When manong Medyo nakapsot ba? sikati kapuna. Alawan naman, Janeline Esbal ni happy birthday JB. Unang din ni Ferre Gracos, baka ni isa. Kasama din, happy watching po. permiti busog. Sis Norma Dakigan Rivera Agkawili iti Kuwait buya ka dito sisne pangliwliwa. Una tayo ni Ate Angel Heart. Salamat. Pay Michelle birthday mo gayam di ka pa agaw awis ka. Di Mama Mila pa data. Ako awisin da ka Mama Mila nakat adayo ka. Ipawidan tulata data suputon. Di ba? Abay ading, agpakapagkang ka. When manong gaputi sakit Alawan lang. Lapyan to, Paglit lang ti panagawan na di kuha na panagkapsot na yung engineer. intun Shout out kay Lilibet de la Cruz City Oman. Dito itay in PM ko kan ni Pamangkin. Natin ni Ate Angel Heart. Meli Gabuyo. Happy birthday. God bless ko natin Ma'am Glofia ko. Ito si Sonia Galbadoras. Clemente, happy watching Mama Mila Padadaan. Lance Correa. Tuleng nakmat anti kasano garod. Okay. Sana ha. Maring Madeline Bartolome umay kay Paidengeg dito. Mana natin ni Ate Angel Heart. Ma'am Madeline Bartolome. Maring Kalkalpas ko obra. ni ading, lumakaan
Awen lang mga pareng. Gasat nga ba nagbubuya, mareng? Ay kumulting tumanen Di mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden Kumare! Uray kastano di na pa Nagip ko no kasi nga mabana mga anak no ka bunyag ka. ulitin Pare, may katoy! Pare, may katoy! Kung na daman. Aki ko ng Ay, uwon, mare! lasot na pudno. Dam na makalpasan, JJ, padaya ka. Apo, pasalib o damo, dati pinagtinakab, da nga platon. Manjak kayat siya. Sa okas lay susyerto. No di mapagkutuan agi. Napagan, anong man nga ihawid mo? Kanto sang katalyaw, da mo, dagiti tatao. Ay, hindi, JJ, managiyawid ti igato. Napuntos da. Di da Kaya mo pang kalawin, gamin magkidayan sa kapela mangirobo. kain pagunon niya. Iyawid mo pala ang mate. Nagpas kalawin nga nanganin, mangiyawid ka pala ang ka. Saan ka din? Ading matikog kansa When manong Alawin lang. si katiga puna. Nagdakelen permiti busog na Okay, tayo mabit nga ron. Ibasa dati yan. Aramid mo, di ka naging kukuna. Problema ni pagayam tayo nga. Nagsarita Oh ha, dito yung nakatambay Mareng Madeline Bartolome ta magkaikat stress. Ganun tayo ni Admin Angel Heart. tapos ni Okay, hindi nga rin ibasa. Dati problema ni pagayam tayo nga Gemma iti Pidig Ilocos Norte. At yung man nga ron papagayam iti pagkasaritaan no problema na ngayon man ibasa papagayam sapay kumata masolusyonan tayo dati problema ni pagayam tayo sa Gemma. Ken ka DJ Jade. Awan pa'y makalawas idiagdengeg when nagbuyaak iti programa. Ngem kas man naloko iti rikna nga agsurat when nagmensa. Ngagturong ken ka tasaludsudok man ka digiti amin ngagbuybuya iti narway a programa. Problema itilakay ko. Nilakay ko nga dati nga nasingbat awan bisyo na ag sigarilyo agenom awan dagita DJ Jade. Lukas ang awis ang dagiti kumpadre na wano dagiti karoba sanudan na ti awis da uray agkakaimas to apulutan isut pagyamyamanak iti asawak. Awan pulos na paspasamak kada kami iti asawa aging gana nga di kam nagkasal. Ket kalpasan ti kalaysa. Inbagak ken ti asawak nga saan pay laeng. Tagurnong kam nga rod DJ Jade. So napalamas iti talo a bulan nga awan iti napaspasamak mi kalpasan iti kalaysa. Tatay ko na nga rodan kailangan tagurnong kami pelaang para iti masakbayan. Aminak DJ Jade ada iti na ex ko. Na ex ko ni Eric at taga San Fernando. Dati nga agup obra kadananang kani tata iti taltalon. Yan ka po kaday ta DJ. At dati napasamak mi kini Eric ngimjak imbagbaga iti asawa. Kag tinamnaman nalatan may saak a birhen. Ngimtikin apod nuna saan akon a birhen nga nakidin na iti asawa. Napalabas iti talo nga bulan nga indawat ko iti asawa. Ditan nga da iti napasamak. Katrumbeng ang mapasamak. Kalpasan da ita nga rabi hindi ta makariingak awan iti abay ko. Nakigtutak laangan tawan awan ti asawa nga ni Robert
sa dinno ti ayan na. Aging ganan nga sumipnget DJ Jade. Ditan nga naduktalak nga nabarbartek da ito. Kat ditan nga bugka-bugkaw nga ibagana nga saan nga si ka itim mo na? Saan nga siya itim mo na king ka? Palasubas ka nga babae. Manipod ka daytan DJ Jade. Kanayonan nga gininom dayto. Pasarerabiin nga sumangsangpot. Ket pasaray kabilin nakpayan. Iti asawak. Anat rubang aramidak DJ Jade tapno ti kas tagsubli iti langan-langan mi iti asawak. Tadi nagayam maakseptar nga disbirhen nakon. Ket saan nga isuna tim muna? Saan nga isuna nga imuna itibiyag? Ket nagulbutak ken kuan. Nga uri mamin ano nga ibagat iti panagsorik madin alat ta matanggap. Kaya ito yung arod ti problemak DJ Jade. Kasano nga ta ngagsubli ti langan-langan mi di na matanggap iti panagbalin ko asaan nga birhen iti dinana. Awan sa bali nga ayan ko, no di si kalaeng nga ipapatig ko. Lapsid kinano mo, ken naglamas mo, di isut pagrukudan, day to'y puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo, tadin to'y sut rasun apang dudog mo, nusum ken mura tabarpog mo. Inabud mo ngayon, awan patay tinaglabas, sangwen takit masagbayan, aram tay ti pagtungpalan. Awan sa bali nga ayat ko, no di si kalaeng nga ipatpatid ko. Lapsid kinano mo, ken naglabas mo, di isut pagrukudan, day to'y puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo, tadin to'y sut rasun apang dudog mo, nusum ken gura tabarukog mo. Inabudno nga ayan, Awan patig tinaglabas, sinapudno nga ayan, awan pateg tinaglam. Ngem itipudpud no nga gayat, ipudnom amin nga naglam.
magkunwari or wag tayong magpaikot ng isang tao. Di na At kung talagang mahal ka, ay tanggap ka. nga ayan. Awan pati pinaglaban. Gemma, pinaasam yung tao. Ayan, pero tignan natin kung ano masasabi ng mga viewers. Sang wendaket masagbayan. Arantay di pagtungpalan. Sang wendaket masagbayan. Arantay di pagtungpalan. Okay, babagayan. Tuloy-tuloy, tintaya pa nagdidin ng guys. Pero hintay man pa'y ibasa. Dati ito'y mensahe, wano komento. Dati iti agbuy-buya kanya tayo. No, anatiya, komento damot iti akin problema. Alawen la. Ay na, sender. Ipod no. Namuan na nga ro din, Ma'am Glofe ako. Pero ang mali, di niya sinabi sa una. Ay Diyos, Diyos ka, apay ngamin met, madim inbaga nga sigon. Madi na matanggap sender nga naunahan siya ng iba ang ka sender kasi madim imbaga basol mo. Ma'am Glofe ako. Hello, Tita Nelita. Yahoo, pintas na kang tagsalar, di mayat. Ma'am Glofe ako. Pura siyak mat, no siyak ti lalaki, namnamaak nga birhin. Dapat impod nun ako nga sigot nga nabitaken. Nga sigot na kristal na. Ni Ma'am Angel Heart. It's all your fault, sender. Kung na ni Ma'am Ana ngayon mangrubang. Umasa ang asawa mo na birhen ka pa kasi ayaw mong magpagala. Manyak pa iso ayan. Nagpakalinis pa to. Ay, manyak pa ilang agpagpagaraw ta kasi agurnong tapay. Ako naman. Dapat imbagam ti budno ken nilakay mo, ket numaawatan na ka, ket talaga ngay ayaten na ka. Pero dapat saan na ka nga kabilin dahil sa pagkakamali mo. Tama naman. Mamamila ba data iwajing kasin sineryo bides? Dapat sakbay iti kasar input nom ko mga sigod kanyan. Tapno muna no talaga nga ayaten na. Naka di ituloy na iti kasar. Kaya no tanggap na iti napalabas mo. Dapat naging hanes ka kanya na matlang. Kay Admin Angel Heart. Doon kami nagiti daduma nga saan da nga tanggap. No, saan nga isuda timbo na. Kita imot daduma min papi nagmamakalinis tayo pinsan para lang tanggapin tayo ang ating mga minamahal. Digiti lalaki saan nga kaskarina nga maloko-loko. Tamo damot tinalawa kun saan. Kaya mo damot na bearing kun saan. DJ nakat pagkalasinan no birhen no saan. Ay data jam mo. Tijak pa nagkakita. Iti tao once nga naperdi iti trust na kanya mureg tumbling ka 24 hours di mo na may babalik ang dati. Isinam ni sender numariknam nga hana sika nga ipatpategen dinaputno nga ayat ket akseptaren da ka anyaman iti napalabas mo. Importante si pupuso kamot nga di mawat iti pamakawan na ken ammom tabagim nga nagbabawi ka.
kaya Ate Gian Sio. Hello Tita Lacy, anamat makunam dati sender. Nagapon sa bangir ni Tita Lacy. No pan nakisala. Ayan. Ay, nako, no? Nagmet ko mga minyag pa iso ng baga. Ayan, ay, dakay. Saan akon nga may kariking ka? Saan akon nga may karikan na may daton king ka? Kaputa saan akon nga birhen kasi dyan? Kasi kumaan. Diba? Uno saan ko din pamula ko mga pinadaitan. Na may mayat pa. Diba? So, nagkaalaman na ilot, birhen man na. Siya nag-helicopter ta signal mo, DJ. So nga rod, Mama Admin Angel Heart. Nag-helicopter man na. Apa yan, katne. Nabigsa mo pa ila. Nagbayad di na minsan nga kalma. Di ba kalmanin ma? Di manin. Siguro nag-ano lang siguro. Nagre-repress lang. Awan serbit, sorry, no ti inaramid na ti aramid ket nalpasan. No man kasta, no talaga ngay ayaten da kanilagay mo. Aglabas aldaw inot na kang matanggap. Basta lakit din ipakitam, ti kinasayaat ken panagayat mo. Agore ka, takitain tatik ya sinasayat ken panagayat mo. Ken lagay mo ay iwanam suna pagserbyam akas asawam manon to aldaw makita na ken maamiris na nga tinaglabas ket naglabas nga dinto may subli kanon tuman. Sapat mo na nga inaramid o haan nga ulitin tapan panagkabil na ken ka madidaytahan na ka nga pinadakkel parents mo nga kabilin da kalaeng. Salamat Ate Yaretsi. Tama naman. Siguro matuto ka na kantumot siguro nga yata. Ipakitam tikin na sayaan mo. Ang no talaga nga demonyo, di nakatanggapan mo mabalik. Aya. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. Ano na ba dito? Yayabo sender, uray no saan ka nga berhinan. Talaga nga ayaten nakaawang problema, di ba? Mambisan doon. Sikati kapuna Dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo di ka Nagbuy-buya ka. naging kupuna Gemma, itipiddig Ilocos Norte. Apay ading Sapay kuma. apak Ta. kapag kang ka. Agbalin dagiti nga mensahe, komento dagiti agbuy-buya king ka. Sapay kumanta isu ti agbalin nga ada. Manong gaputis Una ramida. na Lapyan to, Alawan siya konti agkomento ayan. inton masanay Sender. ka. pagpakawan jakpun may Iko na tayo nalpason. pamindwa Kanmon nga naipudno. Ngam na amuan nan iti kamaudyanan. Katay ko na dan awan iti naangtit nga saan nga agangot. Agangot ket agangot tulat ta iti nabangsit wenno nabuyok. Taman ng patapos ni Di ba? ading. Lumakaanak ay kumulding tumanen. No nabuyok tulat ta. Pagustuhan Ngam dati tilaglagi pa nalpasan kaputan nalpasan. ay akpas pasok na Nagaramid kalat tatit kinasayaat iti lakay mo. din. Agbalin ko ma. Uray kastang linapaulit-ulitin. Ti panangay ayat mo ken kuana, ti panagserbim ken kuana kasasawa. Agbalinto ko mga iso ti pagpanpanunutan na nga may sublinan to ti pudpud no nga panagayat na ken ka. lalaki Saan mo latang nga bugbugawan, saan mo latang nga ungungtan. kunang laysot napudno Total asawam, o ano sam isungarod tinaramid mo dayta. sa Nagilimad ka ken kuana. ogas laysot Anong saan ti mo iso nga kabilin na ka. syerto Kasaritam nyo saan nga nabartag.
No di mapagsuan aging Saan nga kasaritam nulaang nabartag. Ano nabartag nga kasaritam, awan iti umiso a kapanunutan. Kasaritam inton saan nga nabartag, kit ibagam ken kuana nga saan nga rumbang nga kabilin na ka, nga saan nakamat nga pinadakkel. No dikit diptib ng padakkel ken kadagiti naganak mo. An gadi, dakan pagungunya ket no kasi nga ginasarita mo, adda nakum na detan nga ginasaritam kat saan nga nabartag, tanong inulit na pay nga kinabil na ka, adda king kan nga panuno, no aden na amto pala ang isona. Ading masikog sa Kabalin mo nga paanal. Sana nga rod ket awanen iti pateg iti naglabas kanya yung kumain. Ngam addamat ti pateg iti naglabas iti asawa. sikati kapuna nagdakelen. Awan ti apoy nga saan nga agasok. Permiti Nanto ni Ma'am Angel Heart. sumna. aramid mo di ka naging kukuna Marami pang makakatanggap sa iyo if in case saan nga baliw ta asawa mo. Diyan pagayam ko. Apay ading ang pagkapagkangka. Dumot di tate agas asawa nga. When man Kanya dumot di kita single ma'am. Dumot di kita siya babalasang dita. gaputi sakit na Awan latan ti asawa dan. Agbaak dan anang road. Bay amon Inkun masangay ka. pagpakawan jakun may pamindwa Adang road kita sa ibabaw ng kama masaya. Tapos ay wala na. Tama ba? Manay patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulting tumanet. Data ko mat pagpampanunutan nyo. Inayat nyo, inaram nyo ti may isang nga tao. No once nga inaram nyo ti may isang nga tao, may isang nga babae. Impateg nyo ti may isang nga babae, tanggap mo no asin nung isuna. Ibaga naman ti podno. Ibaga naman nga ay alangan. Sino nga minti mangipod no? Ay disbirhen ako. Gustuan ay agpas pasok Siyempre mo siguro, din. pinanunod ni Gemma, agad ano ibagak dito eh. Ay kastan. Agad tabakake, didinak to kahiyatan. Di na pa ulit. Siguro nagulbod mo ta. Ulitin. lalaki ko ng laysot napod Apay met gaming DJ Jade no saan nga birhenen ti babae dakkel nga issue unfair. no aksa Di ko nga alam eh. o kas laysot syerto Pero mga lalaki, ang aming nga madlaw ti lalaki. Na nga rod, mabinat lang. Matigdog. di mapagustuhan aging imundan Ano ba kami nagijatan ti babae kang lalaki kunakman? napuntos ka di dakan pagununyan Cha cha cha. Watching from Italy, good morning ko na to yung Ma'am Maria Flora, Hemini Gabaw, hello. Ading masikog. Pinauray mo mat gamin ti 3 months taposan kagayam Virgin and Sender. Kay masa nga isunan makauna kang kasender. Oo, ima siya. manong sikat Sana di kapuna mapatubog na pa lang siguro. Pero awang matin. Nagdakelen. Permiti busog na. aramid mo di ka naging Awang matin makunko na nga tubog. kuna Ibag kanyak ta daputot kon. Nagsama Iso nga bata mo tagasawa pa eh. ng Kung ang nabarado nga kunamon atin jalhar. Kailangan na mo basit. patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulting Eh tumanet. sa bagay, te kunamon na, mabulod dita. Mapagustuhan ay agpas pasok mo din. Nilulo banong, IPM yun. Uri Mabaling nga bulod. kastan. Di na pa ulitin. lalaki ko ng laysot napudlo Alam lang. no aksa o kas laysot Awan ti nagidjat, dakkel nga nagidjatan ti babae kang lalaki. syerto Tagpapadadamot lang. Kaya lang ti babae, lumawang ako na. Ti lalaki, mabinatmat. Iso nga agpadadalaang. Okay ko. di mapagustuhan aging imundan Iso nga, haan tayo nga babalawon, ti bagay tayo nga babae. napuntos May satay lang mat nga narasi. ka di dakan Alis to nga maalilaw no daduma. pagununyan Nang runa kat narasi tay lang may satayo nga nag-itijo. Di ba? Siyak mat may siyak mga narasi. Asin numot ti lalaki. Nga no, da naglabos ta sang wanam ko tunga nga Tuktukom Di ba? anadom tay aging Sino mo
ti lalaki nga no binisito na kata babae lalo no kursunada saan kung kuna mga roadmat sana Taiso day tatsing pet kite Ay na. Di maununi di matim ay apo saanan nga sumgarte ura ni Lulu ay aman sumgar Yan pulido nga Inget kang talaga nga ipaso na mga kaslang napanan Ay nadantay aging babak nang Tadikan tukit mailawlawan Ulo agay at tasya tagpay sumet Mo asin sinan mas amin tayo na razi amin tayo kata alisto nga maalilaw nung ada kanya tayo nung paalilaw tayo kaya Tupot inda pag di ba irelasyonan malakitan nyo dete manok mapanyo ikan tiri kukuram dita Damtay na seble nga tangag tunga nga ta manok tuktukan na deta uray muna uray amuna nga saan na nga kuka mapampay sumarigsig sexy unay tagikan tuket masapa amatay ay sexy ang makapa madikano ti sexy unay akatay kitabol sa putawan na bay ang nadamtay na tamrit unay maya deti kanta siya sigurado abatos dayta ito ay na kang asawan amuyo na aglalit amin tayo na rasi lalo do nung adda ka deti tao nga magre-revoking ka pat kwarta huwag tayong magpariribok. Pakita tayo nga kailang tayo no bagada nga may ka na kuna kumawisin na may ka kuna na no don't diba dati amukat ko nasikugan kuna ni nana na abay nga nasikugan ka dinagbagaan ka mat idi anak ko kuna ano inigaman dati baba ibagam ti do ibagam dati nga to ibagam ti stop ngumapay nga nasikugang ka anak ko Isap sa pulik nanang pinagiddan na nga inigaman iso nga na ibagag ti don't stop nga dinagsarsar din ang biman Uray pobre Uray turgi Basta lang kiti responsa don't stopon atin tuloy na Di na amot ang babae alam wala dati man pala nga ron dati may sabay nga request na papagayam dati man basol ko ka di ko na nadtoy para man ka digiti man nagbasol ka no ayan basol ko ka di ito dan apo ti oras yun alas 2:16 dumdum nga lang apo ti programa Linglingay Ken Kat Katawa Basol ko ka di Nulipatan ka Kaong ganto'y puso Basol ko ka di No'y waksikan dito'y panunod ko Yakot madaerang Puris asaen let ang barukong ko Amang lemes mangguday
siyang tutay pumusay, lakip mo't tulae, mangbiyan pinaglabas, ay kupila ng kalmanta, naputan at kanta, artis amang pasanta, kinakeltay na ayan. Imo number 0917 9760213 0917 9760213. Agastoy, tinted mo ang kalangama, iyawat ko to'y ayan, ngayon paiti, inkain supapa, kasaluak pa'y itang, inbatin, to'y pusok na at may-maysa, nga aglakan, inpaay mo, apanusa. Awan sersabina, di ayan nag-iparik na inak pinag-ibig, inalagyan ng nama, nagsulbot na bunga, dahil di nga arapaa, nga inta minulig, di kariket sa pata, na siyang tutay pumusay, lagip mo tulaen, mangbiyan pinaglabas, ay kupili ng kalmanta, naputar at kanta, artis amang masanta, inakeltay na ayan. Siyang tunay pumusay, lagip mo tulae, mangbiyan pinaglabas, ay kupili ng kalmanta, naputar at kanta, artis amang masanta, inakeltay na ayan. Siyang tunay pumusay, lagip mo tulaen, mangbiyan pinaglabas, ay kupili ng kalmanta, naputar at kanta, artis amang masanta, inakeltay na ayan. Inakeltay na ayan. Inakeltay na ayan. Cha-cha-cha, ading masikog kansa, When manong sikati kapuna, dagdag kelen, permiti busog na, aramid mo, di ka naging kukuna. apay ading, agpak kapag kangka, When manong gaputi sakit na, lagyan to, inton masanay ka, pagpakawan, jakun may pamindwa. nagsarita man ng di patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen, kung magustuhan ay akpas pasok nuden, uray kastang di na paulit-ulitin. Silalaki ko ng laysot, napudno, tuag sa okas laysot siya.
tuloy-tuloy, tindaya pa nagdidinanggay, papagayam. Imundan, lapong tudak, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, Madama, ngamin nga isim-sim pa. Jay, ading masikugan sa studio tayo, diba, gakaran tayo, ayan. When manong sikat di kapuna. nagdakelen, permiti busog na. Okay, DJ, pa-request man. Jay, riribok tibiyag ko. Para katigiti amin. Salamat ko na tayo ni Ganda Jihan Show. Ganagin kukuna. Apay, sino man bang riribok kanya mon, ayan. Apay natin ang pagkapagkangka. When manong gaputi sakit na. Labyan to, intun masanay ka. Okay, kuna na to. Ilaymet, dado mga lalaki gamin, DJ. Nagbirog dalang ti pangikat, dati sakit ti pusong ana. Anak agad yun. Tuwan, jakin may pamindwa. Nagsarita man yan di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulting tumanen. Alawan la, tuloy-tuloy lata tindaya pa nagdidinang kay papagaya. Di mo pa gustuhan ay agpas pasok mo din. Request ko man ka tren ni Roberto by Edgar Ramos. Thanks ko na to. Uray kastano din na Ni Tita Laisi. Sige po, Tita Laisi. paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot, napudno. No ang sa okas laysot syerto. No di mapagkutuan ang imundan. May mahililig ka ka tren ni Roberto mo, Tita Laisi. May iliw ka mo't ala. Napuntot da, didakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading matikugan sa. Alawen la cha-cha-cha ading masikog kansa. When nading sikat, ay when manong sikat gapuna ko na. Oo, ko na ito. Hello Sir DJ, pa shoutout po kay Aisel Biscocho from Batangas. Thanks po. Kuna na ito ni Admin Shirley Corpus. Salamat. Kelen, permiti busog na. Aramid mo, Okay, ito yan. So marunong dito yung managbabain ha. di ka naging kukuna. Nagsarita man yan di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulting tumanen. Kung mo pa gustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastano din na paulit-ulitin. Apo, magre-rebook pala lulubanong king ka. Urayam damdama haranaan na ka. Laki ko ng laysot, napudno. Okay, at di ba pala ko dito sunata? Managbabain. Okay. Teka lang, aglobat man dati kan. Okay, babagayam, di ba nga ro din dati sunata na bolungan, managbabain ko na na doy. Napanak nagpasyar, iti balasang. Manong duman Napanak nagpasyar, iti balasang. Napanak nagpasyar ko nana, ay manong ko dumanong ka. Dumanong ka dito'y, manong ko taang tugaw ka. Nagyang amo agket, ay abner nervyosa. apeg lubusag ka man. Nagyang amo agket, ay agner nervyosa. Ay, ang nervous Nagyang ka. amo agket ko nana, manong ko di daw nervyos. Lagam amo kami, ay agner nervyosa. Impodlok ko'y ayat, ay mababainak. Ni Manong may Impodlok ko'y ayat, ay mababainak. Impodlok ko'y ayat ko nana, agpadat at maritik na. Impodlok ko'y ayat ko na nagket, manong ko ay ayatin kami. Kuna naman dito, shout out kay Ate Sheng Lambao Sebastian. Happy watching dito party live. Alalatam, Ate Bebslin Sagoy. Inig ka magtangan, ay mababainak. Ay! Inig ka magtangan, ay mababainak.
Ingat nga to, ma. Inig ka magtangan kunana, ay adayo ka pay ay ayate. Inig ka magtangan, ay mababayinak. Inig ka magtuming, ay mababayinak. Inig ka magtuming, ay mababayinak. Ingat nga to. Inig ka magtuming kunana, umas asideg ay ayate. Inig ka magtuming, Hello, Ate Gilbert. Tita Perlita, hello. ay mababainak. Apa jaga badan si Kaje sabag. Ay Awan ba? mababainak. Awan bibiyang mo. Inig ka magpusek kunana, may labesen ay ayatek. Inig ka magpusek, ay mababainak. Ay, apon. Inig ka magparukong, ay mababainak. Oh, nang maya. Inig ka magparukong, ay mababainak. Ay. Inig ka magparukong kunana, ay adayo kanayayate. Inig ka magparukong, ay mababainak. Ala. Inig ka magpusong, ay agalo-alo. Ano niya? Galo-alo nun. Inig ka magpusong, ay agalo-alo. Inig ka magpusong kunana, ay asideg kanayayate. Inig ka magpusong, ay mababainak. Ay, kagbabain. Inig ka magtinga, ay di makatal na. Inig ka magtinga, Ay, yeah. makatal na. Ala. Inig ka magtinga kunana, isoday tanayayate. Ala. Inig ka magtinga, ay di makatal na. Inig ka magtinga, ay agkainin na. Ormot day ka. Inig ka magtinga, ay agkainin na. Inig ka magtinga kunana, ay niwat ko ang may kadwa. Inig ka magtinga kunana ket. Wadam no. Ay, apon. Oy, tuloy-tuloy. Tinday pa nagtitinagay. Babagayan. Yes, Abel. Kumusta? Ay, apon. May kawag siya nga agsaon. Abay nga may kawa ka. Ay, ako na. Naglalapsa mo. Nagiging ang buya. Ala. Wait, pwede. Ba't patukar mo, ah? Abay. Hala, wala give ko nga ro dahil boyfriend ko ini. Masikugan sa Abay, yung boyfriend mo. Ayun, imo nang inigaman na. Ay, imo nang inigaman na, hindi ka takimot ko. O nila gariyon. Sikati kapuna dagdag kelen. Inan ano na takimot mo, idi. Itibusog na Ano ka kinauna, ah? Oy. Ano ka, apay? Kagpay suman. Di ka naging kukun Hindi kinaunang ninangon na nabangsit ka, no? Kaalangan ka na kwa. Isuman ron. Ada nga ron, kisumat yada. payading agpagkapat. Awa mga artibitsing ko. Wait mano Ano ron yada? Gapu Ako dati nabangsit, kagimot ko. Sila tara yada. Labyan to, inton masanay ka. Hello, wala, Jezebel. Pagpawan Jakpun may pamindo Anak, kumusta? Di kita lalaki. pa Ala, di kita lalaki. Sarita Ayaw, ano? Naibusdan si ka. manenti patapos Sabi nga naibusda. ni ading. Alam ko, maumadamot adi, panay nga kibong. Di ba kaya dako? Dati, ay, apo. Nalabaga. Nangisip pa yung mga tikibong ko. Kaanak ay kumultiking tumanen. Kung magustuhan ay agpas-pasok din. Uray kastang dinapa Alam ko to, ray, agasagat agabla. O ka nga rodan. ulitin. Kabla, wala na tara,
namin nga guyboya. Pero na naman namin nga maging-idolo kanya. Hello! Ko ng laysot Yan kasama din, of course. Napudno Kablawa man, hindi namin nga, abe, gik-eko. Di ba, ti, padisal ko sa bali pag, kuana? La? Kasama di eko na. Kapsut mo. Ala? Oh, ageko. Sa ukas laysot syerto No di mapagkuhan Hello? Aging imundan Ano sinagiti, buibuyad to. Na Ba't nagiti ka, baro ah. akong tanda Dakan Ay, ade, bagat sika. bunyan Ano di, Jai? Cha cha cha, Ano ba na, amo nga gwapo? ading masikip sa Sino nga gwapo? Ay, ko din ko ah. When mano Dali, naglala ko balo, di ta igit. Ay, apo! Nagwapo ah! Sikat di kapuna permiti busog na. No, mamambi ko ah. Aramid mo Sino? Di ka naging Ni, ananaga na niya yun. Kukuna Sino? Apay Nani, boksingero idi. ading Sino boksingero? kapag tangka. Ay, nalibay na nagandanan talaga nga. Nagmamaya, di mas muscle na. When mano Ang lalo, di ba nang itupak-tupak na kanya ito? Alam po. Malagip ko lang sa sika. Kaputi sakit na Lagyan to, intun masanay Ay, ka. well, Jezebel, imbag ta madina, ano tawag na ang napani, deta pang pamayan naking ka, di kita lalaki. Ay, abag ko na nga saan? Pakawan Ala na, abgos mo chika. Jakman may Siguro na do, mapapahida rin alcohol. Ta, di ba ako na tinagbog Palingwa Nagsarita man yung di patapos ni Adi. Lumakaan Ay, agore ka man. ay kumulding tumanen. Agore ka, sikat Jezebel. Tita Perlita, naglibay mo dyan, hello. Grabe, galing mo, DJ Jade ko na Gustuhan Apay, siakmanan. ay akpas pasok mo din. Uray kastang di na Apay ka, siyak pa, babasulin nyo. ulit ulit. Alam mo naman, Mel John Bilyen, hello ma. Message ko naman, Mel John Bilyen, awa mo, lata. Sir, good afternoon, happy listening ka, digiti kabsat ko. Laysot Kakabsat ko dito Hong Kong ni Ayelinda ni Rose Ken. Nida, kasamit ni Kling Imasa, sir. Thank you. Para guys man, sir, DJ, kahit yaw muna, Ilocano version. Kahit ayaw muna, Ilocano. Ah, meron ba? Tika lang, tingnan ko ha. Kahit ayaw muna. Kahit na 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 na. Or dete ko ah. No ang sa ukas laysot syerto No di mapagkuhan Alam wala, tuloy-tuloy din tayo ba nagkikin na doon? Aging imundan Hello sis Vicky Lopez Gallego, God bless you. Kung natin ni Tita Perlita, Napuntundak makaikati stress. Di da kanin pagundan Jezebel, iyam mo ka ni ading na gwapo ajay. Yan Ay, sino nga gwapo? Cha cha cha, ading masikip sa. Dakol mo lati badilog na? Basta dere, dakol ah. When manong sikat di Apay. kapuna Nagdakit, Apa dere, dakol batilog na sapsapul. permiti Alam ko na may maya mo laong ah. busog na. Ano ah? Ada pa pagkaptak? Di ba ah? Nakita talaga, hindi mo maloko. Aramid mo Di ka naging kukuna Nagsarita man yung di patapos Alam ko, amo yun. ni Adi. Muna ka kasuya nga batla. Lumakaan Chosi na. ay Chosi ka. kumulding tumanen. Ano nga, di kaya mo di may isang lalaki, alaman? Ay, di kaya ko di may isang lalaki. Pagustuhan Dere ko ah. ay akpas Ah! Ala, ay malagip ko. pasok mo din. Ano malagip mo? Uray Ah, malagip ko ni ex ko. kastang di na Sino nga ex mo manan? paulit Ala, ni ex ko nga Pablo. ulitin. Sino nga Pablo? Kilalaki ko Ni Pablo nga dyan ako latin dog tiagong na. Naimas din yung aga rosibsi. Ala po. Kay ayok deta. Naglalo no nga kastang ako. ng laysot Napudno No ang sa ukas laysot syerto Anagat ko mablao kan si ka Jezebel tasag bayan nakit ko ah. No di Inak to pang mablao ni Lolo Banong ken ni Lolo Binungan agur uray da tawaran. mapagkuhan Aging Ay, abi mas pasir ko dada Banong. Di ba pasir kon? Abi di mo kaya pasir kon? na Ay,
babaero na ita! Di na ka Una mga babaero. Ay! Ala! At talaga, nakita-kita namin sa Arabi eh. yan. Nakakita am? Nakita dito sa angot eh. Ano na ka na itan? Dadaglala ko ti mani. Apa jaglala ko mani? Ay, apo! Ipagarom na nga tako iso tinana na. Apa ipaguraam nga iso nana na? Ala ko, nakipagsususo mo to nanti. Ano ma, kuno-kuno na. Ala! Apa kung kuno to na? Ala ka lang aruan. Alang may pakuno-kuno na. Another time again. Sumudi mo, nagkamalyan ng inana. Naglala ko mani. Kissing pet. Dais. Ay, pulis aja Jezebel lakal ma. Ay, Today touching pet. sigurado ka, Jehon siya. Ite. Ay, di ka kuka dita. Mauno. An mo to malay patong palawan to malaong lalaki. Hindi matim-tim. Yan pulido nga. Talaga nga, ako tugak tata. Kamu na apa? Lam. Get tangsi. Another time again. Babak nang. Awa ko rin ka. Di kan tukit Ano maligip ko? mailaw-law. Ano naman malagip mo? An. Hindi, ex ko nga ron yan ni Pablo. Ulo agayat na siya to asin. Ibaga na nga, kita kami ito nubigan. Sinan Ano mabilang nubigan? 18. O, kita om, 18. matukon. Pagkitaan nyo. Supot inda. Ako nakita kami dita, kuha. Bakit Dita kultural. relasyon. Kultural, ayan nga kultural. Anadamtay Ako dita kultural sexy unay. Ito ko na kano, de kita kamu nanti baga na ding itugo na. Tagikan tuket mas Ay, ito ko na naging barkada na. papaamatay. Dot, baka lalaki mo, di barkada na. Ako, anak ang kuma. Suti, pagragsaka, dayta. Ang Ang lalaki. makapakatay. Kitabol sa No, ay palobos lalaki din. Kita kwada ka, apay kang kuma. Sanong subong. Yaman. tawan na pay. Anadamtay na tamrit unay. Paunay mo ta sanog subong. Sigurado Ay, ang paiso. Sanog suga, dayta. dayta. Ang lalo, naging dadakol di ulo na. Ay, amo! Diyos ko! Abainakal Dagita kaya ayo ko. asawa na. Ang Nagmayat. Di makilala. Sigo ko nada. lalo nurupat Nagadunga mo. kwarta. Ano ba lang? Dengar pa siragan matanda. Ha? Awan di lighter mo? Abi man ta lighteron? Inagtabako. Tabako. Inga damagang kin ni Lolo Binong. Ni Lolo Banong adato yan. Yan si Lolo Banong. Kumusta? Ay, kastulat apaw. Thank you. Tempasubla mo ba dyan, Jezebel? Nadila ka na yun nga si kang saw-saw. Isap sa pulik. Kablawa man, nagitay amin nga. Mangay ayat ka niya. Lalaki. Ang ronan naman dati patpatigkaw. Ni Jihan Xiao. Love you! Uray pobre. Uray turgi. Basta lagit diris ko. Abay, patpatag mo? Sable. Katwang! Ay, yapaw. Di na Mamin, ano, kami ayang ako ah. amo. Ang video call. Ang Apay, baby ko. babae. Ada mo na Facebook mo ayan. Ay, ano ah. Ay, yapaw. Sapsap Sakpay na ti Surwamay. uleg met Adaw, ada si Facebook ka. babae. Uray Ay, di na kayo binong, may kantuyan. pandakwen. Ay, wag, paray. Aguray ka ba? Nobim mo titi. Ada Ay, paray, ada. anapintas nga ugali. Tiko na king ka. Dila Gitara anak. akit o Apay ka gitara anak. Gitara ang gagay. naririk. Gitara anak, tagkansyon na. Ay, ang kansyon ka. Sa pulik. Katwang. Lalaki. Natikansyon na. Uray pobre. Kansyon na man dati ko ah. Uray turgi. Kahit maputi ng buhok mo. Ay, na. Basta Aguray ka nga raw talag, gitara. lagit
di Tarasay! responsable Nga masin no nga ron ti haranaem nga raw. Inaamo Haradaik anigian siyaw. Agbaba Ay, isagutan pa yan ani ko Asinaw! Asag sa bulik Ay, ni, yarit si Jay. Met at baba Ya! Kaya mo nga sawan kurso na damay. Ay, uwaan, paray. Uray panda Penlo bimutiti Ada anapin Ala, sige! Tukaran na ka! Tas nga Ay, ugal guray ka, takit na, 24 na. Dilakit unay naririnig Itiday nga okasyon Inak nga ron Aw! Ano, nag-ready ka? Ay, uwan, paray. Ay, ala. Ay, gitara maun. Kanta ikaw. Sika ang gitara! Saan nga siya? Ay, sigang sa gitara. Why? Ay na. Pagore ka nga raw, dakta sa maw. Ay, saan ka naglibak? Ang baum! Gure ka nga raw, ta gitara ikaw. Para kinay. Hindi matsagutam niya rin sige. Ay, uwan. Agore ka nga rin. Para kindihan siya kindi kwa. Na. Apa yung daman ka gudwanan? Anda! Dati secret ka. Sige, gitara mo. Na. Agore ka. Apay ka sa panag-gitara. Kaana nga raw, daman mong gitara, kasano ka na. Simpaw ba? Oo, sige. Simpa, no simpa. Para kanya yaw. Ang video tutorial. Ay, gure ka. Sa balin sama na ito, ipatpakwa ka. Gure ka. Nagbayag ka kinday? Kaguray ka kuna lang arudan. Dito yan. Gitara ko na. Dito. Dito. Gure ka. Gure ka ta. Isimpa dito gitara. Ta bakaki di may taltag. Gure ka. Dito. Agure ka nagapigpig sabot sa pampamayam. Gure ka nga raw. Ta, tiplag. Mayada. Kasta! Sobra ka! Dahil matanda na. Agure ka! Good abay. Kimat ikwa! Ituloy ka. Intro na pala na daw. Tanda na. Yahoo! Sana'y di tayo magbago. Baspasap. Kailan ba't nasaan ba'y ito ang pangarap ko? Makuha mo ba kaya iko'y agad at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin. Saya day! Wag. Ang tanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kahit mabuti na hormon ko. Agure ka paray. Intro. Pagdating ng araw, abog sarsar ka? Nanay, lalala. Kailan ba'y, nasaan ba'y ito ang pangarap ko? Makuha mo ba kaya ako'y akal
kagabi. Wow, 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 wow. Hanggang sa magdadadating. Yahoo! Nagdadanong lang sa'yo. Ako pa kaya ibigin mo? Sige, kahit mabuti lang buhok ko. Pababa! Kahit mabuti lang buhok ko. Agureka! Agureka! Amaw, naglaingkan! Pasakalye na na! Wow, nagdenggang! Ibabaalala ko sa'yo. Wow, wow, ang aking pangakaw na ang pag-ibig ko laging sa'yo. Kahit mabuti na bukaw. Ay! Agoray ka paray! Nalaing ka nga gitara niya! Ay, kuwan mo na! Ah, agoray ka garaw! May sa Ang dapat di kayat ko nga pakansyaw? mukas Anadayta! Baka amaw! di may sa Ah, sago tama ni kwa! ang Asinaw! organisasyon Sagutan! Sagutam ni! dak Ah, ni kwa! Di... Atip ni ate kwa! iimbitas Si ate Mila! yun Sagutam? na Wine! Kan sagutak pa'y mo't asibray! angay Datay morena! dakalap Ay, Morena! Sino nga Morena? Ah, ni siya ilikurpaus! Ay, nana! Anadayta ka daw! Yun Aguray ka! Matikti ikaw kan sa baray? Siguray ka sa tiplang? Apit tipla, upay lang, basta tukaram lang sana. Aguray ka! Ya, gitaraim. Ay, din pa'y pagkatitle na baut! Dati ko, goray ka ta. Goray ka. Ano nga ta, mabalay. Kamuking ka, paray! Ay, pada semban dati ko. Ano? Goray ka. Pada semban dati. Ngite. Ngitay? Baka amaw. Ambong na ita. Oo, sige. Panasag. Namaw. Amaw! Kaso ka day? Wine, kasta. Oo, sige. Rugya akon. Dinggaman na sabay. Wine, isaw. Ituloy mo man ng gaman. Isaw? Agoray ka karam. Ikampa sa kalyeda, takandang tangitay. Isagot ko kinindilahan. Oo, di mo ni kwa. Basta, tsukarabaw. Oo, sige. Tukarabaw. Naglaing ka paray. Para ka dayaw. Bidamasdan na. Apa nga kakambat ka sana? Hi guys, before we Apa? Sagan sa usaw. Sa bali, mate. Agure ka. Siguro. Kanta ba? Di mo tukaran. Agore ka paray. Jaksama mo tuloy na.
Na. Aman! Before we get to the video, I'd like to introduce you to Rio. Apay Rio plem. helps YouTubers Apay kami nga plem data. Gura ka. Adan sa tinamay-maya nga kanta. Anak ko mga raw. Basta. like me and you get premium Hey, video apay, sponsors. Ang play lang na nagsasaw. Ay, yan mo. Sige, tukara man na. Tukara. Ulitaw. Di na lulukway. Wan, baray, saan ka lulukwan? Okay. Na. Kasla sa balay. Aman. Sa balay. Aman, sige, surunod. Agoray ka. Sa balay man na sigas kasam. Aman, isaw. Na. Sigod kami nga si Brad. Kana nga raw. Aguray ka nga raw. Napili na ito. Aguray ka nga raw. Dito yan. Parang isaw. Kasawi. Pinamasdan kita. Nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. May pupulang labi. Matigad mong ngiti. Umabot hanggang sa langit. Usaw, wait! Huwag ka lang pa. Baka matunaw ang puso kong sabit na ginayan. Yung ngiti, ako'y naumangit. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil. Para lang sa'yo, ang awit ng aking puso. Sana'y mapansin mo rin ang lim ko pagtigil. Lalalingay. Minamasdan kita na nang hindi mo alam. Pinapangarap ko ikaw ay akin. Agoray ka. Na! Kaapay ba pinagsarnang nakaw? Maday na natukar ba? Kanapay man maday? Naginayan. Kasla mo laday tayo mapanda makipumpunay. Kure ka. Ang dani walatan san paray. Agdadiw ka. Kana nga raw, ubra ka na ito, gitarakaw. Na. Kure ka. Gitaram, no talaga nalaing ka. Ano gitaraw? Gitaram. Datay kiss the rain. Kiss the right? Wine. Sige. Gitaraw paray. Na, lalay ko ba? Wow.
Sige. Nagbayagay. Aguray ka sakit kinaag. Ay, dada. Uso baray? Wine. Kasta. Aguray ka ron paray. Simba. Aguray ka sa iklam ka. Ken ka, Maria. Maria. Nga kadayon nga padpadaya. Nga nalaing nga magidaya. Aguray ka bang paray sa balin sa dahil na dandaniwa ma. Maria! Ketway, nga magure ka paray. Pumakada na sakit sublatan na kan DJ Jane. Da. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikati kapuna, Dagdag kelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Ay, abo yan. Nagkita ito ang lalakay. Apay ading Pasensyahan nyo na po yan. pagkapakang Nilulubanong yan kasama ten nilulubinaw. Yan kasama ten ni Jezebel. Tuloy-tuloy, ilata din daya pa nagdidinang kay papagaya. Gaputis Siyempre, dumdumig pa lang nga po di programa tayo. Ingling iken kat katawa. lapyan to, inton masanay ka. pagpagawan, jakun may pamindwa. Okay, papagayam. Dati man request datoy. Nagsarita man ng Dati ikarik. di patapos ni ading. Lumakaanak ay kumulding tumanin. Araman ka dikiti man nagkarik ano, request da, papagayam. Wan. Tatapi, di isimpa. Datag pinag-gitara yun. Sige lulubanong. Isimpa yaw. Ah. Pas pasok no den, uray kastang di na pa. Ano nga ma-in love, dagiti viewers tayo ka, kanya yung, Ulit ko no di umot sayatan pa, nagkangkatakan pa, naggigitara yo. ulitin. Lalaki ko ng laysot, Alawen la. napudno. Uag sa ukas laysot syerto. No di mapagtuan, aging iinundan. Lapong kada, dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong Okay, papagayam, at timambay lang araw, dito yung ikariken ka, para kadagayamin nga sa nga ba, dan request na pailaan. ikariken ka, tuy puso kita, aming nga masakbayan ta. Jak agi na para lang ken ka, ken patay tanga agsina. Di Diyos, di testigo, ikariken ka. Sikalayng inat, ipamay-maysa. Kinabak ng kinapanglaw, ken rigat, ken patay, tanga at sina. Gubat kinapapa panagrikyar ida sulisog intay ibturan uray na pegad di ka panawag ken patay tanga at sina. Ikawes kunto amin kinapudno daytoy biyagi dek gapu ken
aginanak ken patay tangaan sina. Ti Dios ti testigo ikari ken ka sikalaing inak ipamay-maysa. Kinabaknam kinapanglaw ken riga ken patay tangaan sina. Aging gamal pas jak aginana ken patay tangaag sina. Ken patay tangaag sina. Ken patay tangaag sina.
kadwana, siro ti kayo. Patpadaset nga lipatan dagiti nga napasama. Emnedjay nga dunteng sipnget biyag ko, malagip ko dayti as asukin aring engyo. Nga di pulos mapukaw ito'y panunod ko. Irabi nga nalamis, tiriknak adang kadaydi. Lugar ngayon narigna ni para niya. Dagiti banbanag nga nagrag sa kanta, kakawil ken arako, kaslang awan lipas na. Kaya ko maulit malinaw biyan ko. Gayiliw ko nalaglag sa ka, Katreni Roberto. Kahit siya'y peksatan, ililiw ta. Oh, kaya't ka manin, nakaita. Katreni Roberto, mailiw na nanamti bibig mo. Ket itan na layukan, awang kadena. Jak sinayang ti oras, panang tawag bukin ka. Yeman yan nagrigat, apanunutin, nawan kan kanya. Jakun maarikap, lukneng udil mo. Nagrigat, masapol ka, ubiyag ko. Nagayiliw ko, nalaglag sa kanta, Katreni Roberto. Naitjay ipeksatan, ililiw ta. Oh, kaya't ka manin, nakaitya. Katreni Roberto, na mailiw na nanamtilig mo. Sinerekot amin na barnap ng kalipatin, babay panaglimit ko. Arat ibagit kem anyan nagkasang ko nagwala siya. Manong agdan sa problema, malakit mo man eh. Nandamok nga narigat, maulit sa tidaytoy. Yemang namnamaak, makita kan tuman nga sana. Agong daway, jak tupulos apalabsenen. Alaeng kay mamtaintan, manidyayen. Kailiw ko, draglag sa kanta, Katreni Roberto. Naitjay ipeksatan, ililiw ta. Oh, kaya't ka man
abuti ka tren ni Roberto. Ayan. Kailiw na kanuman ng timaki kaida. Alam mo lang, ito yung mga naimas tipan nakikaida na. Adasag tumamo makikaida. Jay ka tren ni Jade. Diba? Alam mo lang, hello sir, nagbayad ka nga buy-buyaan sir DJ ko na natin. Alam mo lang, salamat Ma'am Asuncion Sanchez. Ma'am Annie Corpus, Shailey Corpus, thanks dear, God bless you, always and your family. Mwah! Alam mo lang, Ma'am Matet de los Reyes, hello. Mama Mila Padataan, Ate Gian Shu. You're always welcome, tita. Ay, tita pala ni Admin Shailey. Ayun. Yahoo! Kuna natin ni Tita Laisy. Song. Kuna namin dito ni Ma'am Glofiago. Alawin la. Mayat, jika tren ni Roberto. Ito no umaya. Dita Hong Kong, Tita Laisy. Danto mo lakas la, jika tren ni Roberto. Kena danto mo lang ata ti maikatre ni Roberto. Alawan la, welcome po. Alawan la, see you soon dyan po sa Hong Kong. Parang sumublat tumata Singapore. Ah, una Singapore, ano ba? Alawan na. Lumakaanak ay Pero may naggaswak talaga dito studio, aya. kumulding tumanen. Gusto kong mag-show, mag-program tayo sa gabi. Tuwan ay akpas pasok mo din. Kaya Uray programa nga tugot itibiyag, pakaibasaan kadagitiya paspasamak itibiyag nga napalaban. na paulit-ulit Isot agbalin nga biglat itinapalabas. Silalaki ko ng laysot na pudno. At DJ Pogi ko na ni Ma'am Glofiago. Ay, siganto makamon Ma'am Glofiago. Ang sa ukas laysot. Ay, wala pa, di yung isalin Ma'am Glofiago. Gaya mga member, tilingling ay dito Hong Kong. Sumaling ka Ma'am Glofiago. No di mapag Damot ka, doada nga mangiplete ka niya. Ayan, doon no January. January ba? Napunta dakan pagungunyan. Nagkikita tayo amin dito Hong Kong. cha-cha-cha ading masikugan sa Kami may sak awan bat kadwak. Mama Mila, di na lang amin ikan kadwakon. Mabuto nga aglugan ka dati dakkel nga tuwato. Ikati kapuna. O na ito, dakkel nga tuwaton ay ha. nagdakelen permiti busog na Alawin lang. Aramid mo, di ka naging Na kukuna. oras yan, 3:99. apay ading agpakapagkang ka Anay, member, dakan Ma'am Glofy ako. Dita linglingayan. Dita laisi, kita nyo man ni Ma'am Glofy ako. Dita ano malablab saan nyo ta Hong Kong Awen manong Talaan nyo, basit kaputi sakit na. lagyan to Alawin lang. intun masanay ka Pagpakawan, jakton may pamindwa. nagsarita man yan ti patapos ni ate Don't forget to share and subscribe po ang ating YouTube channel, Linglingay Kenkat Katawa. lumakaan May upload po ang ating programa ngayon. ay kumulding tumanen Diba? hindi mo pa gustuhan ay akpas pasok mo din uray So again, maraming salamat po to our sponsor. kasano din na pa Sa Perlita Glipay Machas, Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides. ulit-ulit And kasama din to our manager, Mama Mila Padataan. To sponsor, Ma'am Marlena Escobar. To Ate Yaret CG, Ate Gian Shu. To Ate Mina Balusio Agapito. Kasama din kini Tita Esperanza Agustin. And kasama din to Tita Leticia C. Unay Fere Gracos Bacanya, Ate Melinda Evelina Espino Silla. Kasama din to Ate Jane Hart, Ma'am Telma Azarel. Tumamchit Arcanyo Sagaya. Mapagustuhan aging imundan. And of course, katikiti viewers na nagbuyay ti dito programa, live po kayo or mapapanood po kayo dyan po sa YouTube. YouTube channel, Linglingay Kenkat Katawa. Please share po and subscribe. Paramihin nga natin ng subscriber ng ating Linglingay Kenkat Katawa. Pagununyan. Yung show natin kahapon na i-YouTube na rin. chat-chat Mamaya may i-YouTube rin ng ating programa ngayon. cha ading masikugan sa When manong sikat
di ka Sige, dati man pa request na. Request ako ni Admin Ganda. Admin Ganda. Shailey Corpus. Dati man, tika. Ilocano version of Kahit Ayaw Mo Na. Uray no Gura emday to'y no mo Agyanak tasidong mo Sagutan katansyon ko Uray pa'y Sikaket na maliwen Sikalatakit dungdungwen Uray ko nam sa anen Paki-subscribe na rin, Ma'am Glofia ako. Tayag lagto ipukaw ko tinagan mo Panunutek langin amin ket awa nagpaiso No apay amasapul mo tagbalkot Kalikagom ko di ka kumanumit ko Pagtungtungan ta aguray isardeng mo Di na panawan ornusin ta kumaday toy Sa umladay ta asaan mon kayat Ngem nagpanunot ka kadi ayan Dekat a dekat Syakit dumagat Adayo nga adayo Apay umadayo Agala Siyempre, dating sunata. Allah Sunata pa lang ang po ti Agala the song is cover of Karuba or the 4-decade duo. Agala alata And this is not Agala this is not my own music. Ag subli To provide my copyright. Sa I kanto just want to play only manen lumi as a requested of our viewers Si and fans of the Lingling I Can Kat Katawa program. tumaray ka Again, this is only play the music. abuma And this is not my own music, Nisbe but it provide to Karuma and the 4-decade duo as Pipirmi cover only of Kahit Ayaw Mo Na. Happy watching, Ma'am Loretta de la Cruz. Nagrigat no Di mun amuti pa Nagkita kay Tugin, Ma'am Glofia kung titalay si Pana Alaem. So na nga Hong Kong chapter. No siyak nga tapay ket pabusuyam When no uray nga tan-aw mariruan At tarayag lagto iputaw ko tinagan mo Panunutek langin amin ket awa nagpaiso No apay amasapul mo tagbalkot Kalikagom ko di ka kumanumit ko Pagtungtungan ta aguray isardeng mo Di na panawan ornusan ta kumaday toy Sa umladay ta asaan mon kayat Ngem nagpanunot ka kadi ayan Dekat a dekat Syakat dumagat Adayo nga adayo Apay umadayo Agala Allah Agala Allah ka Agala Allah ta Agala Allah Dekat a dekat Syakat dumagat Adayo nga adayo Apay umadayo Agala Allah Agala Allah ka Agala Allah ta Nuapay amasapul mo tagbalkot Kalikagom ko di ka kumanlumit ko Pagtungtungan ta aguray isardeng mo Di na panawan urnusan ta kumaday toy Sa umladay ta asaan mon kayat Ngem nagpanunot ka kadi ayan Uray no Gura emday to'y no mo Agyanak tasidong mo Uray
addan kasukat ko. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When mano Okay, tuloy-tuloy din daya ba nagdidin ng gay papagayam? sikati kapuna. Alang wenda. Dagdag kelen, permi Nagitong dadyo oras sa'yo, alas 3:27, dito yung programa tayo. busog Hindi man pa yagibasa na ito, dan sharing DJ Guapo, si Sly C, sa Chi o Konglon, ano? Yung mga ni Ma'am Loretta de la Cruz, happy watching po. Di ka O, taga Hong Kong rin si Ma'am Loretta de la Cruz, Tita Naisi. kupuna. Invite kita sa group dito sa Hong Kong meeting natin sa Sunday. Kita-kits na tayo mga member. Thank you DJ JJ, shout out na Ma'am Loretta de la Cruz. Salamat din. payating. Okay, Tita Perlita, Glipay Manchans, Tita Elizabeth Ronquillo Sambulanay, hello. Kapag Si ko day off si Slicey ko na natin ni Tita ni Ma'am Loretta. kanta. Hindi niya day off. Ayan, matulungin pa naman daw ni Ma'am Loretta. Gaputis Kahit nung nandun pa ako sa kabilang studio, matulungin yan. na. Pledge pa yan, no? Yan, Okay, nangitunda na po di oras sa'yo. Get gundaway nan ngayon tayon pumakada. inton masanay ka. Pagpakawan, jakpon may pamindwa. Nagsarita man yung di patapos ni Adi. Lumakaanak ay kumulding tumanen. May mawatan kami no that duma yan. Bagus Nati mute da nga music. So, ay I need to, paspasok mo din. Uray ano, kastang di na paulit-ulit kailangan nga bagak nga that's not my own music. din. Kasi nagiging copyright. Lalaki ko na Okay, nagadgato tayo po nagserservi di technical control. Siyempre ni Engineer Jerome. Yan kasama din. buag sa Iya Bubugel nga linglingay ken kat katawa production. Under of manager Mila Padataa. Yan kasama din of course the gitinarwang sponsor. Maraming salamat Tita Perlita Glipay Manchan. pagkuhan aging Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides, Ate Yaret, si Ate Jihan siya. Ma'am Marlina Escobar, Ate Mina Balusio Agapito. Kasama din Tita Esperanza Agustin, Tita Leticia C. Kasama din kanya daghan Nagvereg Ragos, baka ni Ate Melinda Belina Espino Silya. pagkuhan. Kasama din to hip hop group, Ma'am Telma Azaret, Ma'am Nor Sangir Espejo, Ma'am Chit Arcanyo Sagayag, again kasama din to Ma'am Jane Hart. Papagayam din mo tibiyang bumagpagadan. Kanuno mo ni Diamin nga kanuno mo nga serbi. Ito yan ni Mr. DJ Jade Bataan Romas. Mang iba't batin tinimbag. Tinagkasad nga oras ka datay amin nga sa nga ba. Ating aro din tipang rekep nga ayong bilang musikal. Tukak alabang ko na to. Para kata kay amin nga sa nga bada. Babay na po. I love you all. Tukak alabang. Bye-bye! Alawan la, medyo ano-ano yung ating internet ngayon. Tukak alabang. Manaring maantino ni bakit ko ti kadwa inadubo ato ka ti pulutan ket nagimat sa sepsepan tay tulang nga apnutan tay lupo nagkalasagan bakit sumalukan tay lampay sa ganan awit ekto tay sa ko apagipala duwa tuntut
Bakit na barteke ket agam ang mga init na tay lampa a pagsilaw dagos na ginamatan day tukak ba et selang rinukuban na piman sa nakinan Intan bakit sumalutan tay lampay sa gana awit ay tutay sa pagipanan Dua tuntut maalata at danto ilaputa ket jay met kakudwanan tut pulutan ta Naima sa pulutan tay tukak alabang aglalunong tay tukak baet selang Intan bakit sumaluktan tay lampay sa gana awit tutay sa pagipanan Dua tuntut maalata at danto ilakuta ket jay met kakudwanan tut pulutan ta ket jay met kakudwanan tut pulutan ta Filipinos need life insurance, but many find it expensive. What if I told you you could actually get it for free? Pasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagit ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ama kiapa isudan no kuwa tay awan pudno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay tarabitab chismos at kalsada tay tao abyangot agsisiim ti obrana tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na kuraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna isuday datay agbibisin at dadakets nga apal na
nalaad. Paspasagid ken inapal, ginura ken inapa. Awan pulos, di babainda, i-post da by ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa. Isuda no kuwa, tay awan, pudno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Pamay